The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at magandang hapon po sa ating mga giliw na tagapakinig at taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14, sa Metro Manila Channel 46, sa GMA For the Back sa Channel 2, sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin, mga kaibigan, partner, ang ating serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si LB Cristo. Kahapon ang bisita natin si Israel Jerusalem. Ngayon, sabi ko palapit ng palapit eh. Yung Semana Santa. Israel Jerusalem ang bisita natin. Ngayon si Cristo na. Ayan, si LB Cristo ang bisita natin ngayon. Personal siyang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na makausap ang kanyang mister. Dahil 1 taon na raw itong hindi nakakausap, simula nang huli silang magkaharap-harap para sa usaping sustento sa kanilang 2 minor de edad na mga anak. Magandang hapon po sa iyo, Binibining LB Cristo. Magandang hapon din Yan po. talaga po yung apelyido nyo, Cristo. Cristo po talaga yung apelyido ng Marami po ang kayong dati kong Cristo sa asawa. tiwi. siguro po. Sige. Di kuwan ko lang, partner. Inuusisa ko Oo, lang. pero ikaw, saan ka talaga originally? Saan ka galing? Sa ano po, sa Naagas talaga po. Alam mo, taga Naagas ka talaga. alam mo, may koneksyon kasi yan, yung apelyido mong Cristo, diyan sa reklamo mo. Dahil ang Cristo madalas nasa sabungan. Oo, si mister niya, partner, tanungin mo kung ano yung pinagkakaabalahan. Sa sabungan pa Ayun. maraming Cristo. Okay. Ano ba itong naging kasunduan nyo patungkol sa pagsusustento sa 2 nyong anak? Ibig sabihin, naghiwalay na talaga kayo, nag-usap kayo maghiwalay, at nag-usap na lang kayo para sa sustento. Opo, nag-usap po kami sa PAW. Sabi ko po, ano, Kailan po yan? yung nung September 18, 2023. So, yun yung panahon na naghiwalay na kayo. Opo. At- Matagal na po yun. matagal na kayo. Bago pa ako So, sa nagharap PAW. kayo sa PAW at nagkaroon kayo ng kasunduan. Ano yung kasunduan nyo? Ang sabi po sa amin, yung mga bata po, kailangan, sabi ko, yung mga bata, kahit yung mga bata lang, kailangan niyang Mausisa ko lang. maibigay yung ano. 2 bata ba na pinag-uusapan natin, batay na rin sa sinasabi mo na 2 yung anak nyo, ilang taong gulang ho ba ito? 13 years old po yung panganay, tsaka 6 years old yung So- yung bunso ko po. So, nagkaroon kayo ng kasunduan na para na lang or para sa kapakanan ng mga bata, dapat magsustento. Opo. Pero kailan pa kayo naghiwalay ng mister mo? Kasi itong sinasabi mong usapan nyo sa PAW, September 2023. Opo. Kailan pa kayo naghiwalay? Naghiwalay po kami nung April 1, talagang hiwalay na po kami noon. April 1, April 1, 2021 po. 2021. Siguro. Oo. Matagal-tagal na. 3 years naman, partner. Makikimarites na rin po ako. Ano ho ba ang naging dahilan? At ano ba ang kwento bakit kayo nagkahiwalay? Maraming Babae dahilan. ba? Hindi, maraming dahilan. Bisyo? Yung pagiging pabaya niya po sa amin, yung na-experience ko po yung yung iwanan niya ako bago akong panganak, walang pagkain. Alam mo yun, sir, yung walang pagkain. Tapos,
Sorry ha, kasi Sige lang po. napapayak po Sige talaga po, pag naalala ko yun. wag po kayong mag-atubili or magdalawang isip na ilabas yung sama ng loob nyo. Yung ano po yung naranasan ko sa kanya, yung iwanan niya kami, bago po akong panganak, wala pa po isang buwan. Iniwan niya po, walang pagkain, walang niluto kahit kanin, wala. Nag-text po ako sa mama ko, sabi ko, ma, gutom na ako. Wala po akong pagkain dito. Sabi ng mama ko, sandali, hatidan kita. Inatiran niya po ako ng pagkain noon. Ganon ka-irresponsable yung mister mo? Baka wala talagang pera. Di, partner, Wait umalis. lang, partner. Kasi binabanggit niya, umalis, Saan- bago siyang gusto panganak, ko malaman, walang partner. pagkain. Malay mo, naghanap ng pagkain. Or talaga bang pabaya itong mister mo? Masasabi ko po talagang pabaya siya. Kasi kung hindi po siya Kaya pabaya, gusto ko pong matanong, nanay, bago mo tumbukin na pabaya, nung iniwanan ka niya na wala kang pagkain at bago kang panganak, saan siya nagpunta? kung ano po, kung halimbawa pumupunta siya sa Wigan, tapos pumupunta siya kung saan po, nung ano po, So nung iniwanan ka niya, hindi siya naghahanap buhay or naghahanap, minsan po umaalis siya na walang pagkain pero nasa ano po pumapasok po siya sa trabaho. Tapos minsan naman po kapag ano wala naman siyang pasok pero umaalis po siya, pumupunta po siya sa sabungan. Ayaw! Pumupunta po siya sa yung patay ba na may lamay, may sugal. sugal. So, ang bisyo ng asawa mo ay sugal. Opo. Sabong at sugal. So, linayasan ka, umalis ng bahay, iniwan ka ng walang pagkain, pumunta siya sa walang kabuluhang Ganun na nga po. bagay. Ito bang asawa mo ay Kristo sa sabungan? Hindi ko po alam, hindi pa ako marunong sa sabungan. Pero talagang hilig niyang pagsabong. Oo. Marami siyang alagang Pamilya manok? po nila, lahat sila, Marami po siyang alagang Mananabong. manok? Oo, mananabong talaga. Marami po siyang alagang manok? Nung ano po, nagsama kami, marami po talaga. Yung manok ba siguro. pinapakain niya? Pinapakain, may vitamins, yung bata wala. Yun ang masakla, partner. Mas inuuna yung Manok. panabong na manok kaysa ka sa kanyang mga anak. Kasal ho ba kayo nitong mister Opo, mo? kasal po kami. Sa pare? Opo, Sa simbahan? simbahan po. Okay. So, yun ang naging dahilan. So, ikaw na ang nagdesisyon na makipaghiwalay. Opo, kaya sabi ko, bakit pa magsasama yung mag-asawa kong ganito rin lang naman. Naalala ko pa po, kwento ko lang ha. Naalala ko po nung bagong bagyo noon, Glenn, ano ba yung bagyo? Na ano yung bahay namin, Nasira. Rolly, bagyong Rolly. nasira talaga siya. Tapos, ano yung trapal lang yung paligid. Tapos, umalis siya. Hindi ko alam kung saan pumunta. Umuwi siya lasing. Alas 3 ng madaling araw, may kasamang isang lalaki. Pinapasok niya doon sa bahay namin. Yung bahay namin wala namang sir. Talagang tulugan talaga. Walang partition kasi nasira nga. Hindi ko yung makakalimutan kasi Ano yung ginawa nung kasama niya? lasing na lasing po yung asawa ko, yung kasama niya, hindi naman lasing. Sabi ko, bunganghera po talaga ako, inamin ko yun. Sabi ko, umalis ka ng bahay, okay ka pa. Tapos ngayon, lantang gulay ka na, tapos may kasama ka pa, papapasukin mo pa dito sa bahay natin na hindi naman, Anong ginawa sa'yo? wala naman po. Yung asawa ko, nahiga na lang sa sahig. Sa suka niya, naligo siya dyan, pinabayaan ko lang. Sabi ko, bahala ka dyan sa buhay mo. So, umalis po ako nung time na yon. Matanong ko, ate, ilang taon na kayong kasal nitong mister mo? Kinasal po kami October 28, 2010. 2010. So, 14 years. 11 years, naghiwalay Oo, sila, 14 years 2021. na sana ngayon kayong mag-asawa. Ngayon, tanong ko lang ate, bago kayo kinasal, ilang taon ba kayong magkasintahan? Ano po, months lang po. Months Okay, lang. okay lang, Pero okay sa lang. months na yan, Kasi po, sa mga panahon po, ma'am, ang kabataan mapusok talaga. mapusok. Okay. Oo. Sa buwan na yan, nakilala mo ba ng maayos itong mister mo bago mo siya Nakilala ko po siya, pinakasalan? mabait, tsaka yung masipag. Tapos Okay. nung kami na magkasama na kami, yung sipag niya parang, hindi na yung tuloy-tuloy. Hindi na-apply sa pagiging padre de pamilya at asawa. Okay. So yung tingin mo na masipag, hindi naman pala masipag. Sa tingin mo parang nagbalat kayo lang, nagpakita lang ng gila Parang sa'yo ganun. para lang Pero mapao. noon, nung nakilala mo siya at naging mag-girlfriend, boyfriend kayo, mahal na mahal mo siya. Siyempre, nakadalawang anak nga po, Ayun. sir. Ayun. Eh, Pero sinasabi. hindi mo alam na mananabong ito or Alam nagsusugal. ko kung mananabong siya, pero ang sabi niya sa akin noon, mas priority niya daw yung pamilya niya kasi
papasok na daw siya sa pagpapamilya. Kaya sabi ko, mabuti naman kung ganon. Kasi yung tatay ko po talaga sa bungero yun, yung tatay ko. Yung tatay mo sa bungero, itong napangasawa mo sa bungero. Ngayon, 20, anong taon kayo naghiwalay? 2021 po. 2021 kayo naghiwalay. Ano talaga yung pinakadahilan? Dahil nababanggit mo, pabaya, pinapabayaan kayo, ikaw nagugutom ka. Yung pagiging pabaya niya kasi, maalis siya ng bahay, tapos babalik siya, walang dala. Okay lang sana kung umalis, naghanap ng pagkain, naghanap buhay, pero pag uwi may dala. Pero itong mister mo, umalis na ng wala, bumalik pa ng wala. Oo. Okay. So kahit sino naman partner ay talagang May dala pa rin. yung kanya pa rin. Yung tari. Oo. May balita ka ba kung nasaan itong mister mo ngayon? Hindi ko po alam, basta alam ko po nasa kanila lang yan. Nasa kanila. bahay Saan nila. na Sa kanilang Bilin po. Bilin? Bilen Tiwi Albay. Sa Tiwi pa rin. Opo. Sa munisipyo pa rin ng Tiwi. So wala kayong komunikasyon, walang Wala po. balita. So kaya ka na lumapit dito. Lumapit pa ako dito kasi sagad na po ako. Gusto ko pong mabigay niya sa mga anak ko, yung mga kailangan ng mga anak ko. Eto tanong ko, may nababalitaan ka ba na si mister ay may iba ng kinakasama? Wala pa akong nababalitaan, ma'am. Kasi ang last na text niya po sa akin, kapag hindi ka umuwi dito sa bahay natin, magdadala na daw siya ng magiging asawa niya doon. Sabi ko, walang problema. So pilit ka pa rin na pinapauwi sa bahay nila? Pinapauwi po talaga ako. Hindi ko po yan i-deny. Pinapauwi niya. Pero sabi ko, ayaw ko na talaga. So ikaw talaga yung nagdesisyon na Opo. yun. So hanggang ngayon, wala namang babae itong Hindi ko po mister alam sa mo? kanya. Okay, so hinahamon ka ni mister na pag hindi ka umuwi, magdadala siya ng babae. Oo, parang ganun. Sa tingin mo, kayang gawin yun ni mister? Bahala siya. So wala ka ng pakialam? Wala. Basta ang pakialam ko, ang concern ko lang po talaga yung mga bata. Yung mga bata. Ikaw, Mrs., ano yung pinagkakaabalan mo aside sa pag-aalaga ng mga bata? Nag- Paano mo nabubuhay yung dalawa Wig maker po ako. Wig maker? Opo. So gumagawa ka ng mga wig? Opo. Okay. Ano yun? Sa yung sarili mong negosyo? Hindi or po. nangangamuhan ka? Nangangamuhan po. So, kumusta naman? Yung kulang pa rin? Kulang pa rin kasi hindi naman kamahalan yung wig. Tapos, ganito po, nagkasakit pa ako, natrangkaso, kagagaling ko pa lang po sa Gaano sakit. kahirap, Mrs., na mag-isa Sobrang mong- hirap. Sobrang hirap po. Pero kinakaya naman kahit mahirap. Matanong ko lang, Mrs., kasi kayo nagkaroon ng kasunduan September 2023 bago ko kausapin yung mister mo. Kailan siya huling nagbigay ng sustento sa inyo? Yung March po. March? Basta Ngayong buwan taon ito? Oo, March po. Tapos, Ngayong taon ito? opo, kapag pumupunta po kasi yung mga anak ko sa kanya, binibigyan niya po ko yung hindi 200, 300, mas mataas na po yung 500. Parang baon lang, pero hindi Sa lahat sustento. po ng ibinigay niyang sustento, ano yung pinakamataas? 1,000 po. Yung, 1,000 na yun, yung graduation yun ng anak kong Okay. panganay. So ano ngayon ang gusto mong mangyari? Ang gusto ko pong mangyari, yung magsustento talaga siya. Yung sustento ang masasabi. Okay. May trabaho Para- ba itong si mister? Meron po. Ano? Wig maker din po siya. Parehas kayo. Doon po kami nagkakilala sa trabaho. Ayun. Doon kayo nagkakilala sa trabahong yun, Gawa pero ng until wig. now, parehas kayo connected doon. Hindi po, magkaiba-iba pong branches yung Oo. wig. Pero parehas kayo, wig, Wig maker. maker. Okay. Para sa nais mo na magsustento ang mister mo, nasa kabilang linya ang asawa mo dati na hiniwalayan mo na, si Jerry Cristo. Siya ang Cristo. Cristo talaga siya. Oo, Cristo nga, Kaya mahilig siya. partner. May naririnig nga akong tumitilaok na manok eh. Baka nasa sabungan ito. Jerry, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon lang po, sir. Jerry, matagal na pala kayong hiwalay nitong si Mrs. mo, hindi ka pala nagsusustento ng maayos sa mga anak mo. At anong masasabi mo kasi kaya pala siya nakipaghiwalay sa iyo kasi napaka-irresponsable mo daw na lalaki. Sir po, may tatanong ko sa iyo. Hindi naman po kami hiwalay pa. Wala pa man kaming sulat, maghiwalayan sa barangay. So para sa iyo, hindi pa kayo hiwalay kasi wala kayong kasulatan na naghiwalay kayo. Wala pa man po, sir. Pero mahal mo pa, mahal mo pa itong Mrs. mo? Opo, mahal yun yan, sir. Talaga? Sir po, sir. Anong tawag mo dito sa Mrs. mo? Jerry? Be po, sir. Sige. Kausapin mo si B kung talagang mahal na mahal mo siya. Sige, kausapin mo.
Sige, diretso. na. Nakikinig Nakikinig yung sa'yo misis si mo. B. Ano bitaro ka nag... Tagalogin mo. Bakit nakapunta ka na naman niya pagreklamo sa ako, Bicol? Kaya naman mag-usapan natin yan dito sa barangay. Anong sagot Oh, mo? bakit daw? Ano po, galing na po kami sa barangay. Diretson mo siya. Wala pong nasisettle na maayos sa barangay. Nakadalawang usap na po kami doon sa barangay. Wala pong nasisettle. Galing na po sa PAW, wala So, ibig pa rin sabihin, nasisettle. paulit-ulit lang na nakikipagharap at nakikipag-usap, nag-usap Opo. kayo sa PAW, nag-usap sa barangay, pero hindi tumutupad sa usapan itong Opo, si nag-usap Jerry. na kami sa PAW. Ang sabi niya magbibigay po siya. Pero walang nangyayari. Wala Jerry, naman po. usap pala kayo ng usap, nagharap pala kayo sa barangay, nagharap kayo sa PAW, pero hindi ka naman tumutupad sa usapan. Hindi, nagbibigay ako, sir, sa mga anak ko, sir. Magkano? Pumupunta dito. Magkano? Nagbibigay ako, pag pumupunta dito ang bata ko, binibigyan ko sila. Oh, wait lang, Magkano Jerry. nga? Magkano? Minsan po, 400, 300. Minsan. Gaano kadalas yung minsan na yan? 400, 200, 300. Pag pumupunta po sila dito, yung bata ko. Pag pumupunta, paano kung hindi pumunta? Libre ka. Tanungin ko lang si Mrs. Mrs. ano yung nakasulat sa napagkasundoan niyo sa barangay? Wala po namang nakasulat kasi nga, katulad nga sinabi ko, walang nasisettle sa barangay po. Umaalis po kami ng walang So parang walang nasasayang pirmahan. nasasayang lang yung Oo, kaya pagpunta nga niyo po, at pag-uusap nasasayang niyo. lang yung pag-uusap. Puro lang pag-uusap, kumbaga walang pirmahan na nangyayari. oo. Pero anong masasabi mo? Kasi sabi ni Jerry, hindi pa man daw kayo hiwalay. Bahala siya sa buhay niya, basta iwalay na kami. Ito nga, Jerry, tama yung sinabi mo, hindi kayo hiwalay dahil nga kasal kayo. Doon nga sa hindi kayo hiwalay, hindi ka na nagbibigay ng sustento. Mas lalo pa. 'Di ba? Nagbibigay ako sa kanya, sir. Kaninong sa kanya? Nagbibigay ako sa kanya. Yung may mga lista nga ako doon. Yung binibigay ko sa anak ko at saka sa kanya. Ano yon? Ano yung mga lista mo? Nandun yun sa Kaya nga, ano nga yon? Listahan ng utang, listahan ng mga klase ng manok. Ano po yung listahan yon, sir? Yung mga binibigay ko sa kanila, mga pagkain, pera. Ay, May lista ko doon sa- magaling ito si Mister, nakalista yung mga binibigay. Oh, Yan eto. yung listahan. Oh, merong listahan pala talaga, meron din si Mrs. Eto, nakalista. Ilang kilong bigas ba to? Nandiyan po. Eto, magbasa nakalista. 500 pesos cash. Gatas, 150 grams. Powder, 800 grams. 3 kilo bigas. May pirma. Isang taon yan lang ang binibigay mo? October 12, 2023. Saan ba aabot itong 3 kilong bigas, tay? Ito ba yung lista na binabanggit niya? Yan Eto po lang yung pala. listang binabanggit niya. Tay, napaka-proud naman kami sa inyo, tay. 3 kilo lang ito, tay. At 500 peso cash. Noong 2023 pa. Anong taon na ngayon, tay? Buhay pa kaya yung kumain ito? Makakarating daw ito, partner, ng ilang buwan. Tay, Lahat na binibigay ko sa kanila, may lista ko doon sa Ano nga? Sa tingin mo yung lista mo, hindi mo maalala. Sa tingin mo yung nakalista mo, sapat para sa 2 mong anak? Yun lang nga, sir, ang ko, sir. Sagutin mo ako ng diretso. Tinatanong kita kung sa tingin mo yung ibinibigay mo, Yun po sapat yung ba bigay yun sa niya. 2 mong anak? Nung pumunta diyan sa kanya, yung anak niya bago po Para sa akin, magpasukan. sir, kung Nung tutusin ano pa talaga, yan, sir, nung hindi last naman year tapat pa yan yan. po. Ang trabaho ko, sir, lang. Hindi naman ako, sir, regular ang trabaho ko. Okay, tanungin kita, kailan ka huling nagbigay ng sustento? Nung May. Oh, May. Mga May. Anong buwan na ngayon? Anong buwan na ngayon? Hindi po May, March po. March po. Hindi, sabihin na natin May. Ipagbigyan na natin siya na May. Mayo. Ano ng buwan ngayon? Agosto. Agosto. Magsi-September na. Mag-apat Sa na tingin buwan. mo, tama ba yung ginagawa mo, Jerry? Para sa akin, sir, malang ginagawa ko kasi Yon! Mabuti na inamin mo na mali ang ginagawa mo. partner. Dahil kung matino kang tatay at may pagmamahal ka sa 2 mong anak, ang pagsusustento, hindi yan pinalalagpas. Dapat palaging merong kang binibigay sa anak mo. Dahil dugo at laman mo yun. Naintindihan mo yun, Jerry? opo, sir. Okay, good. Eto, Tatay Jerry, yung last mo para itong binigay na pagkain dito sa mga anak mo, 2 pinya. 10 santol. Hindi, at saka, Wait, akalain, tingnan mo, partner, pabayaan mo na yan na santol sa kapinya, yan ang 3 kilo. Pili. Sinabi ni Jerry na ang ayan. last niyang pagbigay, buwan ng Mayo.
4 na buwan na. Matino ka ba namang ama na ang last mong sustento Mayo, Agosto na ngayon magsiseptyembre na? So ngayon, Jerry, ang tanong ko sa'yo, nandito ngayon yung dati mong misis, although sinasabi mo sa papel, hindi pa kayo walay dahil kasal kayo. Ngayon ang tanong ko, nandito siya ngayon at yung dalawa mong anak ay minor de edad. Ang ipinaglalaban ng dati mong misis, sana naman ay maging maayos ang pagbibigay mo ng sustento para sa pangangailangan ng mga anak mo. Alam mo rin yan na obligasyon ng ama at ng ina yung para sa kapakanan ng mga bata. Ang tanong, may plano ka bang ayusin yung pagbibigay ng sustento sa mga anak mo? Opo, sir. May bago kong ayusin yan. Kailan? Ang gusto ko, sir. Kailan? Gusto ko, sir. Umuwi sila dito sa ano, para gusto ko. Eh kung ayaw na nga sa'yo, Kahit ako naman, Jerry, hindi ako uuwi sa'yo. Kung magugutom man lang ako at ang mga anak ko, tingnan mo, hindi. lalayas ka na Ganito, walang Jerry, pagkain. Ganito. Alam mo, Jerry, may mga bagay na napanood ko ito sa pelikula ni John Lloyd sa ni Bea Alonso. May second mga bagay na kahit gusto mo, hindi pwede. One more chance. Okay. So Sabi ko ngayon, na, pero si gusto mo Mrs. pa silang umuwi, ayaw na sa'yo ng dati mong misis. So hindi na mangyayari yon. Hindi na interesado yung misis mo sa relasyon yung dalawa. Ang hinahabol dito ng misis mo, yung para sa dalawa niyong anak. Kaya mo ba na ibigay yung pangangailangan ng dalawa mong anak? Jerry, Oh, kaya mo ba na ibigay yung pangangailangan ng dalawa mong anak? Jerry, Sa pagsagot pa nga lang, partner, tagal na. ang tanong ko sa iyo, kaya mo ba na ibigay yung pagmamahal at pagsusustento sa dalawa mong anak kahit hindi na dito sa misis mo? Jerry, Hindi po siya sasagot kasi kinausap na po siya ng mama ko kahit lang nga daw lang 500 ang isang linggo sa dalawang anak. Ay, kung ganyan Hindi- pala, hindi po, kailangan ano. pang pakiusapan itong si Jerry, kasuhan mo na lang. Sa Para- pagsusustento pala, hirap eh. Ano gusto mo, Jerry? Kaso o magbibigay ka ng sustento para sa iyong mga anak? Wala. Huwag na nating patagalin pa. Jerry, oh, sir. ba't hindi ka sumasagot? Tinatanong ka namin. Aayusin mo ba yung pagsusustento mo sa dalawa mong anak? Ako nga, sir. Ayusin ko yan, sir. Kailan mo nga aayusin? Palagi naman ganyan yung sagot niya. ma'am. Palaging ganyan. Palaging ganyan. Palaging ganyan. Aayusin, Kailan mo aayusin? O gusto mong kasuhan eto, ka na lang ng dati mong misis? Ganito na lang, Jerry, ano? Total, napakatagal bago ka magdesisyon. Oo, hindi lang naman yan. Kailan? Pero nahihirapan ka. Eto, makinig ka, Jerry, ano? Para sa maaring legal na aksyon. Eto, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Police Executive Master Sergeant Rebecca Arcega, ang Municipal Executive Senior Police Officer ng Tiwi Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Okay. May Sargento, replay? magandang hapon. Pwede niyo po bang maki-mute muna yung inyong monitor? Nag-feedback po kasi. Yes, hello po. Good afternoon po, ma'am. Opo, Sargento, magandang hapon. Ito naman kasi si Jerry, itong asawa po nitong nagrereklamo. Si Jerry Cristo. Oo, Jerry Cristo. Padre de pamilya po ito, pero mukhang hirap na hirap sa pagbibigay po ng sustento. Dalawang klase yan eh. Yung may kagustuhan magsustento or talagang ayaw magsustento or hindi prioridad yung pagsusustento sa pamilya. Para sa kaalaman po ni Jerry, bilang siya ang padre de pamilya, ama ng mga bata, ano po ba yung nakasaad sa batas pag usaping pagsusustento ng isang ama sa kanya pong mga anak? Ayon sa ating batas sa Republic Act 9262 po, or Violence Against Women and Their Children, yung ginagawa niya sa asawa niya, pwede po siyang kasuhan ng abandonment. Although sinabi niya na wala siyang mabuting trabaho, na pwedeng anuhan ng asawa niya. Kasi pag nagpapare kasi kami ng case, kung financial support kami naghahanap kami ng certificate of employment. Pero sa kanya, pwede na natin siyang kasuhan na abandonment sa kanyang situation. Kasi hindi naman ibig sabihin na wala kang sapat na trabaho, hindi ka na makakapagsuporta. Kasi obligasyon mo yan, kahit wala kang trabaho maganda, kailangan suportahan mo siya. Ayun. Malinaw po yun, Sargento, no? Hindi ibig sabihin na walang trabaho, libredo na sa pagbibigay ng sustento kasi meron siyang obligasyon sa kanyang mga anak.
Sargento, ganito po, ang kaso niyang pwedeng kaharapin ay abandonment, tama? Yes po. Pwede Opo. po. So sa kasong po yan, meron po ba yung penalidad? Meron po bang kulong? Yes po, may kulong po yan. Marami na po kami nakukulong lalo na pag hindi talaga siya nagsustento o hindi sila. Ay galing na pala po ito, ma'am, sa PAO. Opo. Kasi sana yun isang remedy na pwede niya doon, pwede na siya magbigay, pwede na siya kung anong napag-usapan nila mag-asawa doon. Kasi kung magpapile kami ng case, ay hahihingiin namin doon kung ano yung napag-usapan Sargento, i-attach namin yun. ang problema dito, Sargento, ito pa lang si Jerry, mahilig makipagharap. Nagharap sa barangay, nangakong magsusustento. Nagharap sa PAO, mangakong magsustento. Pero ngayon, sabi ni Jerry, ang last niyang pagbigay ng sustento, buwan pa ng Mayo. 4 Ngayon na po buwan. ay magsi-September na. Ano po, pwede natin siyang kasuhan doon na abandonment. Kasi Opo. yung ng RA 9262 naman kasi ma'am, may mga nasa section 5I, mayroon doon na na mental, emotional anguish or denial Yes, of support. oo. Natin Opo. kasuhan. Sargento, idinaan naman ng itong ni Mrs. sa tamang proseso, dinaan niya sa barangay, sa tamang pag-uusap, pero talagang itong si Jerry ay parang ang gusto na lang mangyari, kung kailan niya lang maisipang magbigay, doon lang. Ito naman si Mrs. Ang gusto ni Mrs. kasulatan para ay meron talagang... Napakagaan nga eh. Oo. Alam mo yung gusto nga ni Mrs. kahit 500 lang isang linggo? Naku, napakagaan na nun. Napakagaan. Sa'yo, partner, ilan lang yan eh. Hindi, huwag ka nang mag-iinom, huwag kang magsabong. Ibigay mo sa anak mo. Sargento, nakikinig po ngayon itong si Jerry. Ano po yung masasabi niyo po sa kanya? Baka po ay malinawan itong si Jerry sa kanya pong mga obligasyon at dapat gawin. Sa'yo, Jerry, hindi naman gustong sabihin na wala kang mabuting trabaho or sapat na trabaho. Sa isang magulang, sa isang ama, obligation mo bigyan ng magandang kinabukasan ng anak mo. Hindi yung inuuna mo yung sarili mo, yung mga biases mo sa sarili mo. Kasi ang paglalakihan sa'yo naman, ikaw ang titingnan niyan, ikaw ang magiging idolo niyan. So, kung ayaw mo makasuhan ka, kausapin mo ang asawa mo kasi willing naman siyang makipag-ano sa'yo. Kaunting halaga lang nga yung hinihingi sa'yo para sa mga anak mo. Opo. Kung wala kang maibibigay. Bibigay mo lang yun na sapat. Mag-usap uli kayo sa PAO. Kasi notaryado yun, mas maganda nga doon kasi nakarating na kayo sa family court para at least may maganda kayong usapan. Opo. Pero Sargento. na talaga, Opo. pwede. Sargento. Kung gusto mong makulong, sige po, nandito lang po kami. Okay, Sargento, dito naman sa Mrs. Kung talagang magmamatigas itong si Jerry at patuloy na magiging palpak na kausap at hindi tutupad sa usapan, ano yung advice nyo dito kay Mrs.? Sa kanya po, ma'am, anytime po, 24/7 po, nandito ang opisina ng MPS po, ang CPD namin. Nandito lang po kami and nung after pwede ka nang pumunta sa amin dito kasi pwede na natin yan mafile ng case ng asawa mo. Kasi kung matigas po yung mister mo, baka po pag may case na siya or mayroon na siyang warrant of arrest, baka hindi na po yan magmamatigas sa iyo. Okay. Okay po. Maraming salamat po, Sargento. At kung sakali po ay sasamahan po ng aming team itong si Mrs. dyan sa inyong tanggapan, kung hindi po magko-cooperate itong si Jerry. Maraming salamat po, Sargento. Mabuhay po kayo. Okay po. Thank you so much. Balikan natin itong si Jerry. Jerry! Jerry! Oh! Narinig mo, pwede kang kasuhan, pwede kang makulong kapag hindi mo inayos ang pagsustento sa dalawa mong anak. Ano ngayon ang masasabi mo dito sa dati mong asawa? Jerry! Ano ngayon ang masasabi mo at pwede kang kasuhan, pwede kang makulong, pwede kang magsusustento? So ang tanong, magsusustento ka ba ng maayos o hindi? Magsusustento pa ako ng maayos. Ayun! Kailan mo umpisahan? Umpisahan ko yan, sir. Kailan? Para magkaintindihan natin. Kailan? Pwede ba yun na linggo-linggo magbibigay ka dito sa dalawa mong anak? Jerry? Pwede ba yun na Wait lang, linggo-linggo partner. magbibigay ka sa dalawa mong anak? Oo, magbibigay ako ng linggo-linggo. O magkano? Sir, depende lang, sir, kung Hindi ka, magkano nga? Magkano yung kaya mo? 300 yung kaya niya. sa semana, sir. Oo, pwede bang 500?
Kasi yun ang okay na daw yun. Kung 500 sa 2 bata isang linggo. Basta weekly po. Napakamura na yan, napakababa na, 500. Parang sa isang Kaya daan mo yun. araw-araw, kulang pa nga ng 200 sa isang linggo. Kaya mo yun, Jerry. Sir, ang trabaho kasi, sir, weekmaker man, sir, ang trabaho ko, sir. Ay, yun na nga eh. Nakakapagsabong ka nga eh. Alam mo, Jerry, wag na tayo magpaligoy-ligoy dito. Ang tanong ko, kaya mo ba yung 500 isang linggo? Sir, Wait lang, Jerry, may naririnig ako dyan. May naririnig kami dyan na parang bumubulong at nagbibigay ng, ano sa'yo, ng... May sulsultan ka. Oo, sulsultan. Sino yan? Mama mo? alin, sir? Meron kaming naririnig na babae na parang nagbibigay sa'yo ng, parang binibigyan ka ng idea or desisyon. Mama ko yun po. Oh, mama. So lahat ng mga desisyon mo, kailangan mong i-consult kay mama. Hindi. Nung gumawa ka ba ng bata, nag-consulta ka din kay mama? Okay. Jerry, ganito. Para magkaintindihan at magkasundo kayo. Gagawa ng paraan ng aming team. Kami mismo mag-arrange para magkaharap kayo nito ni LB dyan sa TV. Para magkaroon kayo ng kasunduan at magkaintindihan kayo ng maayos mong pagsusustento. Dahil kung hindi mo yan tutuparin, sasamahan namin ito para magsampa ng kaso laban sa'yo. Okay? Opo, sir. Okay. Ang tagal ng opo. O, anong masasabi mo ngayon? Ganun na lang, Mrs. Kami gagawa ng paraan para magkaharap kayo. Kung kinakailangan doon sa PAO o doon sa WCPD, sa Okay PNP TV, Okay lang po. pag hindi siya tumupad, Pag hindi tumupad kaso. Okay. Yun. Simple. Pag hindi tumupad itong si Jerry, diretsuhan ng kaso. Eto na, partner, dumako naman tayo sa ating Action Co Center Satellite Office sa Kongreso. Makakasama natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po dyan sa inyo, lalo sa ating kapikulan. Opo, Rudy, kasama mo ngayon si Mary Grace Mascunyana na dumulog ngayong hapon sa ating satellite office dyan sa Kongreso para sa kanyang hinaing dahil lumalaban sa stage 4B Hodgkin lymphoma. Etong dalagitang anak na si Ana. Okay, magandang hapon sa iyo, Mary Grace. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Magandang hapon po. Opo, Nanay, magandang hapon. Kumusta po kayo ngayon? Ha? Nanay, kumusta po kayo? Okay naman po. Opo. Paano? Nagkakaraos. Opo, yung anak nyo is si Anne Margaret. Opo, Nanay, Ann Margaret. Opo, kaganda ng pangalan. Nanay, kailan po na-diagnose ito pong anak nyo na si Anne Margaret sa kanya pong sakit? Anak ko kasi po. Karamiwan lang na. Okay. Nanay, pakiayos lang po, Nanay, nung pakilapit lang po nung mikropono ng inyo pong, ayan. Ulitin ko lang, Nanay, kailan pa po na-diagnose itong anak nyo pong si Anne Margaret sa sakit? On March 2023 po. March 2023. So, isang taon na din po niya ang nilalabanan. Opo. Ilang taon na po itong anak nyo, Nay? Ilang taon na po itong anak nyo? 17. 17 years old. Opo. Nay, maaari niyo po bang may kwento sa amin paano po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit? Ito pong anak po ninyo. Naputol. Okay, naputol. Balikan lang natin, So yan, maraming dumudulog sa atin, partner. Tuloy-tuloy ang pagtulong. Iba-iba ang problema, may problema. Ngayon ay araw ng Martes. Martes. So, At kahapon ay holiday pa rin. Kaya ngayon, opo, yung People's ito, Day. balikan natin si Rudy. Ayan na. Sa muli, magandang hapon, Nanay. Yes po, Hello, Nanay Mary Grace. Mahina daw eh. Oh, mahina daw. Hello, Nanay. Hello, Nanay. Okay na po? Naputol ulit. Ayan, balikan na lang natin yan sa Congress partner, si Rudy Vizcaya. So yan, mahina daw yung may problema tayo sa linya ng ating komunikasyon ngayon.
isipin mo yung partner nasa Maynila na mahina pang signal, lalo na kung nasa Alam mo, bundok. partner, kanina, Mamaya. damang-dama ko yung gigil na gigil ka, partner, dito kay Jerry. Hindi, kasi ako lalaki rin ang partner, pero hindi ako Bilang naniniwala. isang padre di pamilya. Hindi ako naniniwala na hindi mo kayang sustintuhan yung anak mo pag ginusto Oo, mo. ako naman, partner, sa side Wala, naman, pagdating kasi ni sa anak, Mrs. partner, Partner, kung talagang pabaya itong mister, sa pagkain pa lang, dyan mo matitest, partner, kung talagang pabaya. Pag pagdating ginugutom kasi ka. sa anak, partner, wala ka dapat rason na hindi ka makakapagbigay. Kung hindi man kayo nagkasundo nung nanay, hayaan mo na. Oo, pero yung sa anak partner, mo. yung anak mo, hindi mo dapat Yes. tiisin. Nanay, magandang hapon sa muli. Nanay. Apa, magandang hapon po ulit. Ayun! Opo, ayun, medyo okay na. Nanay, makikwento nga po sa amin sa pagkakaalam nyo po, paano po ba nagkaroon ng ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Nung kasagsagan po nung last year, March, ayun po yung grade 8 yung anak ko. Kasagsagan na hinahabol niya po yung top 1 kasi 6 lang difference nila sa top 1 kasi top 3 po yung anak ko. So, nararamdaman niya po, sumasakit yung mga ano niya rito, yung mga ugat niya rito sa may gilid ng tenga. Hanggang sa natapos yung finals, mga March 28 yata po yun last year, bumukol. Tapos, nahirapan na po siya magsalita at kumain. Doon ko na po kaagad pina-check up. Agad-agad po yun, pina-check up po kinabukasan sa internal medicine. Kasi malapit lang po yung hospital lang din sa amin. So, pinunta ko po kaagad right away, tina-x-ray, binigyan siya ng antibiotic. Naging okay naman po after 1 week. Opo, so parang... Nalaman na lang po namin nung May, talagang nilalagnat na naman po siya. Pabalik-balik po yung lagnat eh. Yun, doon po ako hindi mapakali yung lagnat na pagdating ng gabi, ang taas, pagdating ng umaga, wala. So, Opo. may infection po pag ganon. Opo, parang sa tingin nyo na sa kwento nyo, para yung anak po ninyo ay talagang nasobrahan po or na-pressured po sa kanyang pag-aaral. Hello, Nay. Yan po. Opo. Okay lang, Nay. Okay, medyo mahina talaga yung signal. Pero, So, sige, partner. matanong lang po namin, nanay, kayo po ay dumulog dyan ngayon sa tanggapan ng Ako Bicol, dyan kay Karudi, at dito sa palatuntunan ito. Ano po ang pangangailangan ninyo na gusto po ninyong matugunan? Unang-una po, gusto ko po sanang tugunan yung tuloy-tuloy po yung pagkikima ng anak ko. Kasi after ng chemo po, magre-radiation pa po kami para tuloy-tuloy po yung paggaling po sana niya. Okay. Sige, balikan natin si Karudi. Karudi, narinig niyo po yung kahilingan ni Nanay Mary Grace. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Kaninang umaga rito si Madam tumingi ng tulong po sa atin. Dito ay araw ng pagbibigay natin ng tulong ng Ako Bicol Party List. Maraming lumitikita naman ng tulong sa atin dito sa NCR. Isa sa qualified na nakita ko yung kanyang mga dokumento na dapat tulungan kagad. Ang dahilan, yung kanyang anak ay nasa Philippine Children's Hospital. Hanggang ngayon, naka-confine pa. Sa madaling salita, nakita ko kagad kung magkano yung bill niya. Umaabot ng 1 milyon yata yun. Binakalito dahil naman ako, tinawagan ko ang ating mga Congressman Salvico at Congressman Gil Bugalon upang matulungan kagad itong ating kababayan. Okay. So, ano po ang maibibigay nating tulong ngayon, Karudi? Ngayon po ba mismo madadala na ni Nanay yung tulong ng Ako Bicol? Opo, pinagawa ko na kagad yung pinapalog ng ating congressman ng 100,000. Ayun! 100,000K, ora mismo. Opo. Di sa lalabas sa ating 100,000K, partner. Ngayong araw na ito. Okay. Okay. Nanay Mary Grace, narinig niyo po, ngayon mismo sinabi ni Karudi na ipagkakalob sa inyo ang tulong ng Ako Bicol Party List para sa anak niyo. Ano po ang masasabi niyo, Nanay? Salamat po, Congressman Salvo, Congressman Gel Bagalon, Sir Rudy, at saka sa Ako'y Bicol Tabang, ora mismo po. Opo. Nanay, kami po ay kasama nyo po sa pagpapanalangin sa Poong May Kapal para po ay tuluyang gumaling na po itong anak po ninyo. Napakaganda pati ng anak po ninyo, Maraming salamat Nanay. po,
Opo, hangad po namin na makarecover po ang inyong anak at maibalik yung normal niyang pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po, Karudi. Mamaya, babalikan po namin kayo. Salamat po, sir. Okay. Maraming salamat din po sa inyo. Opo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang ginang mula sa Sorsogon City isinugod sa Philippine Heart Center matapos itong atakihin sa puso. At isang lalaki mula naman sa Pampanga nangangailangan sumailalim sa isang operasyon dahil rin sa iniindang sakit sa puso. Ang pagtugon ng ating programa sa kanilang mga pangangailangan abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo mula sa Action Call Center Satellite Office sa Kongreso. Kasama pa rin natin ang poging si Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. At ngayon ay katabi niya naman si Jocelyn Cesar. Ang kanya naman na hinaing ay para sa kanyang kapatid na katatapos lamang sumailalim sa isang operasyon sa puso. Jocelyn, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ang kalagayan ng inyong kapatid na bago palang opera?
Okay na po siya. Pwede na po siyang lumabas. Ang problema na lamang po namin yung hospital bills niya po na napakalaki. Opo. Kailan po naoperahan itong kapatid nyo? Nung July 28. Opo. Ano ho ba yung sitwasyon ng puso niya at bakit kinailangang isa-ilalim sa isang operasyon? Bali, pinalitan yung valve niya, yung sa heart. Okay. Partner. Opo, magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po. Opo, matanong ko lang po, Nanay, ito po bang kapatid nyo ay meron na pong pamilya, may asawa at anak po ba? Wala po. Bali, single po siya. Opo, single. Bakit po, Nanay? Ilan na po yung edad niya, Nay? 42. 42. O sa tingin niyo po, Nay, bakit po ay hanggang ngayon di po siya nakapag-asawa? Lesbian po siya, ma'am. Ano po? Bali, po siya, tomboy. Okay. Lesbian pala itong kapatid mo. Opo. Pero meron naman po siyang, syempre, pag kahit ganyan, meron po siyang iniibig, meron jowa, meron kinakasama. Wala po eh. Wala. So talagang nakatutok siya sa pamilya. Opo. Opo. Bukod po ba sa sakit sa puso, meron pa po ba itong ibang sakit na iniinda? Wala naman po. Opo. Ano po yung trabaho, hanap buhay nitong kapatid nyo? Bali po tinawagan lang po kasi ako ng amo niya na masukan po siya ng kasambahay dito sa Pilinte. Sa Pilinte. Bali, tinawagan lang po ako ng amo niya nung nadala na siya sa ospital. Okay. So ibig sabihin, ito pong kapatid nyo ay namasukan, so stay in doon po sa kanyang amo. Opo, nung February lang daw po kasi siya namasukan doon. Sabi naman po nung boss niya. Okay. So ngayon po, ano ang pinakakailangan na gusto po ninyong matugunan at inilapit po ninyo sa Ako Bicol, Nanay? Yung hospital bills po niya. Okay, hospital bill. Karudi, narinig nyo po, hospital bill. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List, Karudi? Ay, Antimano, nakita natin din ang kanyang dokumento at ito rin qualified din. Ito pala isang Bicolana rin pala to. From Legazpi, Albay. Taga Legazpi. Kaya dali ko naman tumawag kagad ako sa ating congressman. Congressman Saldico at Congressman Jill Bugalon upang matulong kagad itong kababayan natin na si Jocelyn. Sa madaling salita, pinakalubang kagad sa ni Congressman ng 100K para sa kanyang pagbayad sa ospital. Ora mismo. Opo. Tanong nga, Karudi, saan po sila dito sa Legazpi? Sa Donsol, Sorsogon po. Taga Donsol. Taga Sorsogon. Opo, Donsol, Sorsogon. Dumadaan lang ng Legazpi. Dadaan lang ng Legazpi. Opo. Pero So 100,000, Karudi, ngayon po ay madadala po mismo ni ate yung tulong na yan ng Ako Bicol? Opo. Ibit-bitin na kagad niya to bago sa lumabas ang ating kasama din sa Congress. Opo. 100K pinakalob ng ating Congressman Saldico. Nanay Jocelyn, napakinggan nyo po. Ngayon mismo, ora mismo, ipagkakaloob yung tulong ng Ako Bicol para po sa inyong kapatid. Opo, maraming salamat po kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon at kay si Rodi po. Ayan. At Ako Bicol Sabang Ora mismo. Ayun. At kay Alvin Martinez po, kay Sir Alvin Martinez. Maraming salamat po. Opo. Kumusta naman, Nanay, yung mga staff po dyan? Mababait po. Lalo na si Sir Rodi. Nanay, yan ba si Karudi? Pugi ba yan sa personal? Uminda si Nay. Mabot po, mabot. Okay. Ano daw? Mabuot? Mabait. Itinatanong ko kung pugi, pero ang sanog nila, hindi, mabait. Tanungin mo ako, partner, kung pogi ka. Ay, ako partner, kahit ano pwede. Sasagutin ko yung part, mabait ka lang. Okay. Maraming salamat po, Nanay at Karudi. Angad po namin, Nanay, na makarecover yung kapatid nyo. Ano po? Opo, salamat po. Maraming salamat po. Okay. So, isang kababayan natin ito, partner mula sa Sorsogon. Donsol, Sorsogon. Opo, probinsya ng Sorsogon. Ah. At ngayon, partner, bumubuos yung tulong ng ating, ng Ako Bicol doon, partner, sa Kongreso. So, meron pang isa partner dyan, mula naman dyan naman sa Congress partner, meron pa, isa pa nating tutulungan partner. So, alamin naman natin kung taga saan naman ito. Oo, lalaki naman yata ito. Ang susunod nating makakasama. Sa'yo, lalaki. Oo. Sige, sa akin. Kasama sabi ko na isa namang lalaki mula sa Pampanga.
ang nangangailangan naman ng tulong para sa isasagawa pa lang na operasyon sa puso. Okay, lalaki Naku, yung partner. beneficiaryo. Nakakatakot, puro sa puso, 42 anyo sa puso. Kanina naman si ate, yung sa legal natin partner, puso din yung apektado. Oh, pero yun naman ay dahil sa walang kwenta. Walang kwenta at hindi pagsuporta ng asawa. Oo. Kasama ni Karudi ngayon si Ellen Reyes, ang pinsan ni John Mark Mariano. O babae pa rin ang kasama. Babae yung kasama. Oo, John Mark Mariano na may iniindang sakit sa puso. Elaine, magandang hapon. Ay, good afternoon po. Opo, kumusta po ang kalagayan nitong pinsan nyo? Good afternoon. Opo, kumusta po yung kalagayan po ng pinsan po ninyo? Mabuti naman po, sir. Nasa bahay po siya ngayon at hihintay po ng para po maoperahan na po siya kaagad. So may schedule na po, mayroon na palang rekomendasyon yung doktor na kailangan maoperahan na yung pinsan nyo? Opo, sir. Meron na po. Kailan po? Kailan po siya dapat maoperahan? Nung una po, sir, dapat nung July 24. Dahil hindi po kasi kagad na-detect na may sakit po siya sa puso kung hindi po siya na medical po kasi nagtatrabaho po siya sa Super sa Pampanga po. Nung po ma-detect po siya na may sakit po siya, ay may butas po yung puso niya, gusto po ng doktor niya is July 24. Pagkatapos po nun, sir, wala pa po, nag-umpisa po kami umano ng pondo po para po sana sa agarang operasyon niya. Umabot po ng sabi ng doktor hanggang August 25. Opo. Ngayon po nag-hintay pa po ng... Opo. So, ibig sabihin po nanay, isa po sa mga rason kung bakit po ay hindi po nagawa doon sa schedule, dahil din po ba nanay, kulang din po yung inyo pong pera para po sa operasyon? Opo, ma'am, kulang po kasi yung ina ng pasyente, wala po siyang trabaho, tapos wala po silang tatay. So yung nanay na lang po yung nag-aasikaso dito sa pinsan mo. Ilang taong gulang na ho ba itong pinsan nyo? 28 po, sir. May pamilya na rin? Wala po. Wala po siyang pamilya, sir. Okay. So, paano po sila nakakaraos ngayon sa pang-araw-araw na pangangailangan at buhay at ganitong may sakit pa yung pinsan mo? Nagmamanicure po siya, sir. Yung tita ko nagmamanicure po. Opo, so nagmamanicure. So ngayon po, nandiyan kayo sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung kailangan po na gusto po ninyong matugunan? Gusto ko po sanang matugunan yung pagka-opera ng malapit po sana sa inyo, sir, para po matugunan po yung operasyon niya. Okay. Paano? Sige. Opo. Balikan natin si Karudi. Balikan natin si Karudi. Karudi! Hello, Karudi. Napakinggan mo po itong si ate at humingi po siya ng tulong. Para sa pagpa-opera? Opo, para sa kanyang pinsan. Ano po ba yung maaari nating maitulong sa kanila? Oo nga po, ito, puro sa puso po itong malapit sa atin. Dito sa Ako Bicol, talagang, ang Ako Bicol talaga, marunong talagang umano sa mga puso, tumulong. Opo. Higit sa lahat, pinagkalubang kagad siya ng ating Congressman Saldico ng 100K para sa karamdaman ng kanyang pinsan. Opo, yun, 100K. At yan po ay ngayon mismo makukuha na ni nanay. Opo, katulad po nung dalawang nauna. Kasabay na rin po mabibitbit yung 100K. Oy! Talaga ba siya sa ating tanggapan? Ay, balikan natin si nanay. Nanay, narinig niyo po. Hello po. Ora mismo. Maraming nagpapasalamat po ako sa Diyos na kayo po yung binigyan niya ng para po matulungan kami kay Congressman Saldi po, Congressman Cyril Galon at sa pamamagitan po ni Sir Rudy Bisaya. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Alvin Martinez po. Ito po nga po yung sinasabi na action agad pag pumunta po kayo sa Ayun, kaya ora mismo. Opo. Karudi, balikan lang kita. Marami na ba kayong napaligayang puso, Karudi? Marami na bang pusong napaligaya? Siguro po, napaligaya ng Ako Bicol Party List sa mga puso, siguro. Hindi lang abot ng libo-libo. Daan libo na. Opo, yun. Nabigyan natin ng pagmamahal sa puso. Pagmamahal sa puso. Kayo po, Karudi, kumusta naman po yung puso ninyo? Ano po? Kumusta ang puso mo kayo, Karudi? Ay, ang puso ko palaging lumalaki para tumulong sa ating mga kababayan. Ayun. Mabuhay ka, Karudi. Maraming salamat, Karudi Vizcaya. Mabuhay ang Ako Bicol Party List.
NCR. Yeah. Sapagkat ang Ako Bicol ay katulong na. Kakampi pa, sabi nga ni Nanay, action agad, ora mismo. Sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin po ang aming Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Tandaan po ninyo, kada Miyerkules po yan. Maaari na rin po kayong magtungo mga ka-aksyon sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng minsay sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Ako Bicol, tabang ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan at tutugunan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.